Ayan, kung mapapansin nyo, okay na siya. Ganyan, di ba? Okay na siya, ayan. Tapos lang ng pista mga kasinag kahapon. Salamat sa mahal na patron at natapos din ang kanyang kaarawan. Okay na yan. Let's go. Magandang hapon. Ngayon ko lang kayo na-update mga kasinag. Ito na po. Ayan. Kunti na lang ang aking huhuka din. Ito, kunti na lang yung sasapsapin ko dyan. Itong pangantuhan na itong problema ko mga kasinag. Gawa ng yung manok ka andyan, oh. Ayan, oh. Naglilimlim yung manok. Yan ang pinoproblema ko. Ayan. Okay na. Hanggang dun. Saka pala mga kasinag, may nabasa pala ako doon, nag-comment sa vlog ko nung nakaraan. May nagsabi doon na bakit ang baba daw ng aking bintana. Ang bintana ko mga kasinag, hindi po mababa ito. Napakataas nito. Ayan, oh. Oh. Hanggang kilikili ko. Oh, dito tayo sa kwarto. Dito sa may kwarto, pag naploringan to, pag naploringan to, nakita niya mga kasinag, lampas biwang ko. Sa 2, 3, 4, 5. 5 hollow block ang taas nitong bintana na ito. Ang height ko mga kasinag, 5'9" ako. Mataas ang height ko, kaya yung bintana na yan, sinukat ko talaga na mataas yan. Hindi ko po binabaan yan. Kasi ayaw ko ng bintana na mababa. Tapos ayaw ko rin ng bintana na maliit. Kaya ang mga bintana ako malalaki. Kasi para presko dito sa loob. Pagbukas mo yan, di ba? Pasok na pasok ang hangin. Ayun yan ang gusto ko. Kaya hindi po mababa yung bintana niyan. Tamang sukat lang po 'yan. Ito okay na ito, yung kwarto na yan. May lagay na yan na bato. Tapos yung sa kabilang kwarto, meron na. Ito lang po lalagyan ko ng bato pagkatapos kong hukadin yan, tapos yun. Ngayon, ito siyasabugan ko siya ng abono sa niyog. Meron pa po akong abono sa niyog dyan. Kasi dito sa may area na ito mga kasinag, may anay siya. May bahay siya ng anay dito. Kaya po kung mapapansin nyo mga kasinag, medyo bababa yung lugar na yan. Talagang hinukay ko po talaga yan. Para makuha ko yung mismong ilalim ng bahay ng anay. At lalagyan natin ng abono sa niyog. Kasi maalat yung abono sa niyog na yun eh. Siyasabugan ko po ito. Hanggang dyan sa kwarto, doon. Sasabugan ko yung maibabaw, tapos babasain ko ng tubig para sumiim sa ilalim yung alat no. Kasi nagkonting trabaho pa. Matapos na. Pinaparapantay ko na lang para malagyan natin ng mga bato, malatagan natin. Kaninang umaga, hibas ang dagat. Nagsako muna ako ng mga bato. Tapos ngayon, trabaho ko naman ito. Ito na muna ulit ang trabaho ko. Para matapos na ito. Natapos lang ng pista mga kasinag kahapon. Salamat sa mahal na patron at natapos din ang kanyang kaarawan. Kaya ngayon mga kasinag, back to work. Ito naman trabaho natin. Saan pa yung mataas? Diyan, hababa dyan, oh. Yan. Tapos ito, mababa dyan. Lugar na yun, Nasobrahan mo. Silipin natin. Yung mababa nga talaga dito. Tapos maumbok pa dun. Okay na yan. Let's go. Bato. Ginto. Pantayin ko mga kasinag para paglagay ko ng mga bato, pantay siya. Paglapat ng mga bato, tapos pag dinasi ko, pantay. Ganun lang. Mga kasinag, okay na.
pantay na po mga kasinag. Katapos lang natin pantayin. Ayan, kung mapapansin nyo, okay na siya. Ganyan, di ba? Okay na siya. Ayan, si Mrs. Ating cameraman. Okay. Natapos din sa wakas mga kasinag yung ating trabaho dito. Magtatambak na lang po tayo ng bato. Kanina nga, may isang sako na ako dito na bato. Ito. Yung iba nito mga kasinag, andun pa sa tabing dagat. Hindi ko pa nahahakot kasi kanina isinako ko lang muna yun. Kasi papantayin ko muna ito bago ko hakutin yun. Okay. Okay na. Okay naman yan.